Hi mga Cubs, PJTV ako pa ito sa nasabuting kalagayan at malusog yung pangangatawan. Ano pa? Click mo na ang notification bell sa YouTube channel, sa Facebook page paki-follow, sa TikTok account pa-follow na rin. Maraming salamat. Huwag kalimutan mag-like and share ha. Tara, umpisa na natin ang video, ang topic na mainit-init pa. Let's go! Kanino tayo maniniwala? Sa anak o sa tatay? Kasi eto, meron akong video yung ipapakita sa inyo na magpapatunay na magkaiba ang sinasabi ng tatay, ang dating Pangulong Rodrigo Duterte, sa sinasabi ni VP Sara, yung anak niya na Vice President natin. Ang sinasabi nga ni Duterte, huwag nang tumakbo si VP Sara sa pagka-presidente kasi ayaw daw niya maranasan ni Sara yung naranasan ni Digong nung siya ang presidente. Pero sa tingin ko naman, strategy ito. Strategy ito ng mga Duterte na kunyari nag-aaway-aaway sila, kunyari hindi pabor yung tatay, kunyari may galit rin yung anak, kasi dinay rin ni Digong na hindi daw tatakbo ang mga Duterte. Si Digong, si Paolo, tawo si Basti, hindi daw tatakbo. Yun naman ang sinabi ng anak na si VP Sara, di ba? So, magulo. Kaya ang tanong nga nila, kayo ka maniniwala? Ako, wala. Wala sa kanila. Wala ako sa kanila paniniwalaan kasi ginagawa lang tayo mga uto-uto na mga Duterte, ha? Yan ang aking ano dito. Huwag kayo magpaniwala dyan. Ano lang nila, mapropaganda lang nila yan, ha? Comment down below kung ano yung masasabi nyo. Ito ang video. Panoorin nyo. Matindi na ang away ng mag-amang Digong at Sara. Jay, huwag kang pumasok dyan sa presidency. Galing ako dyan. Bigayan mo yun, mga ambisyoso. Ayon pa kay Digong, hindi rin naman daw gaganda ang lagay ng Pilipinas kapag pumalit si Sara bilang presidente. Prangkahan rin niyang sinabi na hindi kaya ng kanyang anak na gampanan ang posisyon. I am told in thy not to run kasi naaawa ako sa dadaanan niya na dinaanan. Ipinanggirin ni Digong ang inanunsyo noon ni Sara na sabay-sabay tatakbo bilang senador ang kanyang ama at mga kapatid na sina Paste at Pulong sa midterm elections. Sa madaling salita, sinasabi ng ama na sinungaling at walang kakayahan maging presidente si Sara. Ito naman ang banat ng kampo ni Sara. Walang iba raw kundi si Digong ang dahilan ng patuloy na pagbagsak sa approval at trust ratings ng vice presidente at dating DepEd secretary. Ayon sa kilalang Sara supporter at founder ng survey firm na Publicus Asia, si Digong ang may kagagawan kung bakit lagapak na yon sa mga survey si Sara, maging sa resulta ng survey ng kanyang mismong survey firm. So Ms. Tequila, her father's dragging her down? Yes, the father, whatever the father, you have to understand that Duterte is a shared brand. Loko-loko eh. Tahimik na lang daw si Sara sa mga isyo at ayaw mamulitika. Pero ang hindi masabi ng kanyang kampo, ang patuloy na pananahimik na ito ni Sara, ang patuloy na humahatak pababa sa kanyang mga punto sa survey. Ang pananahimik tungkol sa isyo ng West Philippine Sea, kahit hindi siya parte sa gentleman's agreement ni Digong at Xi Jinping, ni Haniho ay wala pa rin siyang reaksyon sa patuloy na pangharas ng mga incheck sa ating tropa sa Ayungin Shoal. Ang pananahimik sa isyo ng korupsyon tulad ng naglahong 125 million pesos na intelligence fund niya in 11 days at ang 150 million na nakalaan sana sa DepEd pero kinuha pa niya para gawing confidential fund. Bagsak ang trust ratings ni Sara dahil niwala siyang ginawa sa DepEd kahit kulelat na ang estudyanteng Pinoy sa halos lahat ng kategorya ng edukasyon. Hindi rin daw dapat idawit ang pangalan ni Sara sa EJK ng Peking Drug War at napipintong pag-aresto kay Digong ng International Criminal Court. Pero alam ng lahat na simulat sa pool ay kasama siya rito ayon sa maraming testigo. Sa katunayan, akusado rin si Sara ng ICC at isa siya sa mga kasunod na aarestuhin ng Interpol pagkatapos ng kanyang tatay. Ang away na ito ng mag-ama ang gumugulo at humahati ngayon sa mundo ng mga DDS. Panic mode na sila ngayon at nagtatanong, kanino kami ngayon maniniwala? Kanino kami ngayon kakampi? Sa tatay, sa anak, o none of the above na lang? Pistiyo eh!